Hi guys! Welcome back to AMP Aircon Vlog. So today guys, gagawa ako ng tutorial kung paano at kung saan nyo makikita yung mga aircon brochures ng Coppel Brand Aircon. So para mas mabilis sa inyo guys, ituturo ko sa inyo kung ang website siya makikita. Okay, so guys, punta na tayo sa Chrome. Ayan, so pag pinindutan natin yung Chrome, um, search natin yung www opel.ph and then search ayun, so wait lang natin guys kasi, ayun so dito na tayo sa website nila so ito yung kung gusto nyong basahin yung uh, profile nila guys ayun, so dyan nyo mababasa ang lahat ng tungkol sa kanila <laughs> okay so bago tayo pumunta sa mga products nila guys dito, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan yung profile nila. So, basahin nyo lang yan, guys, kung gusto niyo basahin. Okay, and then, dito sa baba, nandiyan yung company mission and visions nila. And then, yung quality policy nila. So, ayan. So, ayan, guys. Scroll, scroll lang natin. And then, punta tayo ngayon sa um, products nila. Kasi, yun yung um, doon natin makikita lahat ng products na makikita or binibenta ng Coppel Brand Aircon. Okay. So, dito guys, um, dito sa products nila guys, meron tayong pagpipilian. Meron silang residential air conditioners. Meron din silang commercial, industrial, and then sa mga new products, yun yung mga latest product nila na gusto nilang ilabas sa market. So, punta muna tayo ngayon guys sa residential air conditioner. Okay. So, dito sa residential air conditioner, guys, makikita nyo dito yung mga split-type wall-mounted and window-type aircon. So, ayan. Scroll, scroll. Okay. So, ayan, guys. So, ayan yung mga mukha ng mga uh, products ng aircon nila. So, dito we have um split type wall mounted inverter. So kung gusto nating malaman guys kung ano yung mga capacity na ino-offer ng ganyang type ng aircon, pindutin lang natin to guys. Yung picture na yan. Okay, and then close natin yan. Okay, so nandito yung mga features nila. Okay, ayan, sa so, ayan, ayan. yung itsura nya guys. So ngayon, kung gusto nating malaman yung uh, technical specification nila, Ayan, so dito tayo sa product support kasi nandiyan yung manual at ibang documents nila. So, pwede natin ditong i-download yung brochures nila so mabilis lang yun guys. Pag hindi mahina yung internet nyo, mabilis lang naman siyang i-download. So, ayan na yung brochures niya. So, at least mas malinaw siya, 'di ba? So, dito sa features ng ng wall inverter nila, we have energy savings. So, nakakatipid siya sa kuryente pag inverter. So ito guys, new model na to yung nasa website nila kasi ginagamitan na siya ng R32 refrigerant. Pero actually meron pa namang mga 410A refrigerant din sa ngayon. Inuubos na lang nila and then yung bago ito na yung R32. So naka gold fins din siya guys. Ito yung kagandahan niya guys pag naka gold fins kasi yung condenser is hindi siya madaling kalawangin. So pwede siya kahit sa malapit sa dagat, ganun kasi hindi siya madaling masira. Okay, meron din siyang self-diagnosis like um, meron yan siya dyan guys na pag inon mo siya, um, lalabas dyan yung parang display niya. Kung halimbawa may problem yung unit, so lalabas dyan yung error code niya kung ano ibig sabihin nun, yun yung problem niya. Ayun, so meron siyang self-diagnosis, tapos meron din siyang auto-restart function like pag nag-brown out, ganun, um, nag-auto restart siya guys. So meron din siyang 24 hour timer so pwede niyo iset sa kung kailan niyo lang siya gagamitin hanggang anong oras lang siya ganun. May kasama din naman po siyang remote control. So at uh, And then, dito naman, meron din siyang active carbon filters. So, okay guys, so punta naman tayo ngayon sa ibang type ng residential aircon. So, we have also guys here the um, uh, window type aircon. So, ito yung itsura niya. Available din siya, guys, sa non-inverter and then inverter model. Inverter niya, guys, available lang yun sa 1 HP and 1.5 horsepower. So, dalawang ano lang siya. So, ito yung inverter niya. Ganyan yung itsura. Okay, 1 and 1.5 horsepower lang talaga ang available. Dalawang capacity lang siya, guys. So, dito guys, makikita nyo dito yung technical specs niya. Ayan, sa so features muna tayo. Sorry. Features niya. Ayan, meron siyang antibacterial filter. filter, Okay, ginagamitan din siya ng R32 refrigerant. And then, meron siyang 3DC inverter. Ayan, okay. So, pwede nyo namang basahin yun guys yung features niya. And then, we have the technical specs. So, nandito na rin yung SRP niya, guys, sa taas. Pero, pag sa dealer kayo, bibili niyan, guys. Mas makamura kayo. Okay, ayan yung kaya niyang palamigin. Yung applicable area, kung gano'ng kalaki. Nandiyan na rin yung unit dimension niya. Ayan. Ayan, guys. So, kung gusto niyo malaman yung dimension ng unit na yan, makikita niyo dyan. And then, ayan. So, nandiyan na rin yung model niya. So, dito tayo sa product support, guys. Pwede nyo i-download yung brochures niya dito. So, dito. Punta lang kayo dito sa brochures. Ayan. Ayan siya. So, yun yung itsura niya sa malapitan. Okay. So, yan yung uh, inverter window type. Ayan. So, so, ayan. Yan. Okay. Yan yung inverter na window type. Ngayon, pakita naman natin dun yung non-inverter. Okay. Ito yung non-inverter, guys. Ginagamitan din siya ng R14A na refrigerant. Eco-friendly siya, guys. Available siya sa 1 horsepower, 1.5, 2, and 2.5. Pero meron ding 0.6 and power yan guys so ito yung features nya ayan ayan so eco friendly energy saving anti meron syang antibacterial filter and then dito yung technical specs niya, nandiyan na rin yung SRP nya sa taas yan yung price guys sa market pero pag sa mga dealer kay bibili may discount yan guys yan yan guys So, nandiyan na rin yung lahat ng kailangan nyo. Dimension. Usually, dimension ang hinihingi dyan. Kasi madalas, um, chinecheck talaga ng client kung kasya sa butas or sa abang na butas sa kanilang bahay yung aircon na bibili nila. Okay, nandyan na rin yung brochures na pwede nyo i-download. Okay, okay, okay. So, yan guys. Yan yung itsura nyo guys. Ayan. Let's try natin dito sa malapitan. Download the brochures. Okay. So, yan yung itsura niya sa malapitan. So, ito yung 0.6. Pag maliit lang na room, pwede na to. Ito naman yung itsura ng 1 hanggang 2.5 HP. Ayan. So, yan guys. Yan yung basic model or non-inverter model. Ayun. So, yan na yung specs nyo, guys. yan So, pwede nyo tingnan. Pwede nyo i-zoom. Para mas malinaw. Ayan. Pwede nyo rin siyang i-download at i-print. So, ayan. Let's go back to the other type ng aircon nila. So, balik tayo ulit dun sa residential aircon. Okay, okay, okay. Okay, dito, guys, sa residential aircon, yung split wall pala, guys, mayroong inverter and nan inverter yan. Yan, dito, nabilong dito, guys, yung super i-match multi-split inverter. So, itong multi-split inverter, guys, ayun, halimbawa, yung, yung ano mo, yung kwarto mo, tatlo. For example, tatlo yung kwarto mo. Tapos, isa lang yung area na, or limited yung area mo na lalagyan mo ng outdoor. Ito yung outdoor ito yung condensing yan yan yung outdoor niya ito naman yung tatlong maliliit yan yung indoor niya okay so kung tatlo yung room mo which is isa lang talaga ang kasya sa location ng outdoor mo so kailangan mag multi-split ka so ganyan ganyan yung itsura niya pwede mong i-combine yung dalawa tatlo o apat na indoor pero iisa lang yung outdoor ganyan yung multi-split so ayan so nandito na rin yung features niya. Ayan. Ayan, guys. So, ang outdoor dito, guys, available sa 4 HP and 3.3 horsepower. I think mayroon na ring 5 HP ngayon. So, um, kailangan kasi, guys, ang total capacity ng indoor natin is magtatali sila don sa total capacity ng outdoor na available. Kasi kailangan yun din yung i-combine. Okay, so, ayan. Naka full DC inverter na rin siya, guys. Ayan. So, kung gusto niyo namang makita yung SRP niya. Ayan, nandiyan yung SRP niya. Medyo may kamahalan din to, guys. So, yun yung SRP ng outdoor. Ito naman yung SRP ng mga indoor. Ayan, per capacity yan. So, pag sa dealer din kayo bibili, mas makamura kayo. So, nandiyan yung mga model niya. So, depende kung anong combination ng indoor, kung anong capacity ang i-combine nyo. So, depende yon I-add lahat yon guys. So, ayan. Nandiyan naman na rin lahat, guys. So, kung gusto nyo namang i-download yung brochures niyan, punta lang kayo sa product support niya. Nandiyan na yung brochures niya na pwede nyo ma-download. Ayan, pindot-pindot lang. Mabilis lang naman siyang ma-download, guys. Basta... Um malakas yung internet niyo. Ayun, so ngayon medyo mahina yung internet natin. Ayun. Ayun na siya, guys. Ayun na yung itsura nya niya. So, yan. Etong brochures na to, guys, nandiyan lahat ng specs niya. Pwede nyong i-download yan, guys. So yan yung mga residential aircon. Okay, so punta tayo mamaya dun sa commercial aircon. Wait lang. So guys, punta tayo sa ibang products nila. sa so dito naman tayo ngayon sa commercial air conditioner. Sorry. Okay, dito tayo sa commercial air conditioner. Okay, dito guys, makikita natin dito yung ibang type or ibang design ng aircon nila. So dito sa commercial, nabilong dito yung ceiling suspended. So ito yung ceiling suspended or ceiling mounted. So, ito guys, pwede natin siyang i-mount sa floor or nakahang sa kesame. Available siya guys sa 2TR, 3TR, and 5TR in capacity. And then, naka 410 i refrigerant din siya. Easy to install and maintenance. And then, meron siyang auto restart function, 24 hour timer, and then auto swing function. So, dito, meron siya dito ang technical specs. Okay, naka-indicate yan guys yung mga Uh, SRP niya. Pero I think, uh, yun yung mga SRP niya. Okay, nandiyan na rin yung mga model niya. Pero yun guys, yung SRP may kamahalan di ba Pero pag sa mga dealer kayo bibili, pag mga gantong type, nakaka-discount kayo ng mga 18 to 20 Basta mga ganun. So, mas maiging sa dealer kayo bibili pag mga ganitong klase. So, kung kailangan nyo guys ng ganitong aircon, isa din ako sa mga nagbibenta ng aircon, matutulungan ko kayo doon para mas maka-discount kayo. Mag-PM lang kayo sa akin guys para magkaroon kayo ng discount. Charing. <laughs> Pero, tutuin guys. Okay, um, let's moving on. Okay, yun guys, nandiyan yung mga specs niya, yung dimension ng unit, indoor and outdoor yung area na kayong palamigin. I think, nandito rin nakalagay. Okay, anyway guys, um, kung gusto nyo malaman yung uh, maximum pipe length niya, nandyan na rin. So, nandyan lahat yung specs nya guys. Ayun. So, punta tayo dito sa product support. Ay, hindi pa nakalagay. Sorry, sorry. <laughs> okay. Ayan guys, so, yan yung ceiling suspended. So, available siya sa non-inverter and then inverter model. So, yan yung inverter. I mean, yan yung non-inverter. Okay, dito naman guys, punta naman tayo sa ibang type na nila or sa ibang design. Dito guys, ito yung floor type. Parang naka, uh, parang ref type siya or cabinet type. Nakatayo siya guys. So, yun yung itsura niya. So, yun yung features niya. Kung gusto niyo malaman lahat ng features niya, nandiyan na rin siya guys. And then, dito naman, ito yung technical specification niya. Dito, guys, isang capacity pa lang yun dito sa website nila. Pero, dinagdagan nila to ng 5DRA, yung 410 a nila. So, yun yung SRP niya. And then, pag sa dealer, may discount nga kayo. Okay, and then, ito naman, nandyan yung manual niya kung gusto nyo malaman yung, yung instructions niya, kung paano siya ikabit, uh, paano siya i -operate. Yan yung... Uh, ida i-download nyo yung manual. sa so, dito tayo sa brochures. Okay, download lang natin. and ganun lang siya kabilis pag ma malakas yung internet natin. So, yan yung features niya. Meron siyang self-diagnosis, auto-air swing, airflow, LED, LED display. Okay, may, may display yun dyan, guys. 24-hour timer siya. Ultra-high efficiency. And then, eco-friendly. Ayan, so, Ayan, yung itsura sa malapitan. di ba maganda siya, guys? Tsaka itong brand na to, guys, isa siya sa mga murang brand din talaga, yung Coppel brand. So, and then, isa din siya sa mga mabentang aircon talaga sa market. Although, marami namang brand din sa market talaga. Pero, isa siya sa mga ma mabibenta talaga or mabilis ibenta. Ayun. So, yun yung kaya niyang palamigin, 35 to 60 square meter. Okay, so nandiyan yung mga dimensions niya. Ayan. Yan guys, pantatay sa ibang product nila. Okay, dito sa iba naman guys, itong floor mounted guys available din yan sa inverter and an inverter. Pero yung kanina non-inverter yun, guys. So dito, ang ceiling suspended may may inverter din siya and then non-inverter and then ito yung floor mounted na in inverter. Ito naman yung ceiling suspended na inverter. Ito yung non-inverter na old model. Tapos ito yung non-inverter na new model. Ayan siya. Okay. Ayan, napindot na. balik tayo ulit dun. Okay, okay. Next, ito yung second design nila. Ito yung vertical split ducted, guys. Or tinatawag din siyang floor mounted ducted. Ito yung itsura niya. Ayan, so may kapartner din yan na outdoor unit. Okay, nandiyan na yung features niya. Heavy duty siya, guys. Nandiyan yung technical specs niya. Ayan, makikita nyo na rin yung SRP ng bawat capacity. Available siya sa 3TR, 5, 7.5, 10 TR, 15, 20 te, TR. So, ba diba, kung napapansin nyo, mahal yung SRP talaga niya. Medyo mamahaling aircon na kasi talaga to guys. Pero pag sa dealer naman kay bibili, may additional discount naman yan. So, ayan. Lahat ng specs niya guys, nandiyan na rin. Pwede nyo na rin i-download ang products uh, support niya or yung brochure and manual niya. So, ayun. Okay, now let's proceed to the other type. Okay, so next, itong unitary ducted. Itong unitary ducted, guys, ayan, available siya sa 5TR, 7.5, 10, and 15TR. So, ito siya, guys, itong aircon na to, ay e, isang box lang talaga yan. So, maglalagay lang dyan ng ducting. Ayan, maglalagay lang dyan ng duct yung installer para masuplayan ng uh, lamig yung bawat room na gusto niyang palamigin. So, ayan. Medyo may kamahalan din to guys kasi mga special unit na kasi to. Wala din talaga tong ready available guys. Pinafabricate lang siya. Kusa siyang pinafabricate or pinapagawa pag may order lang talaga. So, ayan. Medyo may kamahalan din yung SRP niya. Yun yung original price niya pero may discount pa yan. Okay, so, ayun, ayun, ayun. Ayan, punta tayo dito sa product support niya. Nandiyan na rin yung brochures and manual niya. Okay, so, ayan. Ayan yung unitary ducted. Okay, now, let's go back to the other type of commercial products. Okay, itong horizontal split ducted, guys. Parang halos same lang siya sa vertical split ducted. Pero ito, ceiling concealed ducted kasi yung horizontal pero, ito naman, floor mounted, ducted. Ayan. So, ayan. Same lang yung gagawin nyo, guys. Pindot-pindot lang kung gusto nyong malaman lahat ng specs niya. So, ito naman yung basic model ng mga floor type aircon. So, available to guys sa 3TR, 5TR, 7.5 and 10TR. So, I think ito 10TR na yan. Ito 7.5 ito 5TR and then 3TR. So, ito mga basic model ng old model yan. Actually, meron pa namang mga stock kasi yan. Kasi hindi pa nila tinatanggal sa website nila kasi available pa siya sa market. And then, ito naman guys, ceiling conceal ducted. Mostly, nilalagay ito sa mga hotel, mga ganun, mga function hall. Ayan, so naka-ducting din yan guys. Available siya sa 2TR, 3TR, 4TR, and 5TR. So, nandiyan na rin yung features niya, technical specs, and product support na pwede niyong i-download. Okay, next, let's go back to the other type of commercial products. So, dito, ito naman, guys, yung ceiling kasi type. Yan, yung ceiling kasi type, guys, ito yon. Ayan, usually, makikita nyo yan sa mga, um, restaurant, I think, meron din. And then, sa, pero madalas nakikita ko siya sa mga call center. And then, sa mga hospital, ayun, nakikita mo yan, guys. So, available siya sa inverter and an inverter. Ayun, same, same, same lang din yung gagawin. Available siya sa 2TR, 3, 4, and 5TR. So, maganda yung design niya. Nakabaon yan sa isa may yung body niya. Paano lang makikita sa labas. Ito naman yung mga features niya. So, pwede basahin. Ayan, ayan. Scroll, scroll lang, guys. Yun. So, balik tayo ulit, guys. Medyo binilisan na, yun, eh, no? <laughs> okay, okay, okay. So, available din siya. Okay, dito sa commercial products, nabilong din dito yung mga chilled water type aircon. Ito guys, parang halos same lang don Pero itong, yung pagkakaiba ng chilled water kasi guys, sorry. Ang pagkakaiba ng chilled water kasi guys, ay indoor lang yan. So, ang papalamig niyan, tubig na. Kung may water stab out yung isang building o yung isang mall, ikukunik lang nila yun dun guys. Alam na ng mga installer yun kung paano nila gawin. So, ayun. May available nga din sila dito, guys. O, oh, aircon with built-in water heater. O, oh, ba diba? May heater na aircon. Kung ay mong malamig, gusto mong mainit. <laughs> okay. So, yan yung mga commercial products niya, guys. So, ayon. Ayon siya. So, punta naman tayo next sa ibang products nila. Wait. So, guys, balik tayo doon. Punta tayo sa ibang products nila. Dito naman tayo, guys, sa industrial products. Okay, dito sa industrial products nila guys, ang nakalagay lang ata dito is the VRF type. Ito guys, itong VRF type, ito yung mga special unit na talaga wala kaming ready price nito. Pinapakostingan talaga siya guys sa manufacturer. Kasi special unit na talaga to. Okay, ito guys, dito sa VRF type natin, pwede nating i-combine yung mga ganitong klaseng aircon, pero iisa lang yung outdoor natin. So, pwede nating i-joint-joint -joint lang yan. <laughs> so, meron talaga yung kasamang joint pipes, usually pagbibili tayo. Okay, kasi pwede nating i-combine yung wall type, ceiling concealed ducted, ceiling cassette, ayun, uh, ceiling convertible, or ceiling mounted yung mga ducted aircon, ayun. So, pwede nating i-combine sa iisang outdoor lang yan, guys. Ito yung outdoor niya. Ayan. Ganyan kalalaki. So, pwedeng isa, dalawa, o tatlong outdoor. Pero, ganun na karami yung indoor niya. So, ito pang malakihan talaga to, guys. Available siya sa 102 horsepower. Or, 57 r siya, diba? So, malakihan na talaga to. Tsaka, mga special unit kasi to. Usually, wala talaga siyang stock. Pag in-order natin siya, madalas 2 to 3 months ang lead time niya. So, yun yung features niya. Ayun, ayun, ayun. Madalas, guys, nilalagay siya sa mga mall, sa mga function hall na malalakihang building. ganoon na maraming kailangang palamigin na or lagyan ng aircon na mapalamig siya. So, yun yung nilalagay nila kasi madalas... Um, yung outdoor nila, 'di ba? Pag mga building, madalas na sa roof deck siya. So pang pwede kasi to guys sa mga longer piping kahit na sa pinakamataas na building yung outdoor niya, pero yung indoor niya nasa iba't ibang floor, so kayang-kaya pa rin siya, guys. Kasi pwede siya sa pangmalayuan talaga. And then, nandiyan yung technical specs niya. Ayan yung model niya, guys. Available siya sa 380 volts. Pero alam ko, meron din tong 20 volts. So, ayun, ayun. Yan siya, guys. Yan yung mga model ng bawat capacity niya. Ayun. So, scroll nyo lang siya, guys. And pwede nyo rin siyang i-download kung gusto nyo malaman ang lahat ng specs niya bago kayo order. Pero madalas talaga pag may mga kailangan ganito, pinapasite visit talaga nila yung area. Kasi maganda kasi pag napasite visit, guys, para Um, masukatan talaga at makostinga nga na maayos yung yung kailangang ilagay dyan sa area nyo. So, ayun. So, yun guys. Ganyan lang naman siya guys. So, pwede i-download yung mga product support nyo guys. Nandyan kasi yung brochures shorts nya makikita. Okay. So, medyo mabagal na yung internet natin ngayon. So, balik tayo dun sa itong sa new products nila. Tingnan natin kung ano yung mga latest product nila na ino-offer. Okay, we'll see. Ang bagal na ng internet ko. Oh my gosh. <laughs> Sorry guys. Dito muna tayo sa customer support. So yun guys, so dito sa customer support, meron dyang ser service request form. So, kung gusto nyo magpalinis, magpa-repair, magpa-maintenance, ayun, lumabas din. <laughs> Ang tagal, ah. Oh? <laughs> Sorry. Ayan yung brochure ng VRF nyo sa malapitan. Ayan, up to 102 horsepower siya available. So, si yan. Meron siyang high ER, easy maintenance, silence operation, improve lifespan, powerful total management capacity up to 102 horsepower. Yan yung mga features niya. Ayun, ayun, ayun. yun yung mga specs niya. Scroll lang guys. Scroll, scroll, scroll. Ayun. Dito natin makikita lahat ng hindi dapat makita charing <laughs> okay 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 so pwede nating i-download yan guys para mas malinaw Or mas makita natin lahat. Okay. So, and guys. By the way, guys. Yung Coppel is maraming branches. Meron silang sa Davao, sa Cebu, sa Cagayan de Oro, sa Iloilo. Alam ko, Luzon, Visayas, Mindanao, meron sila eh. So, dito yung head office nila sa Laguna. So, ayun yung mga products nila, guys. Actually, guys, yung Coppel brand talaga isa lang siya sa mga aircon na mas mura. Pero alam ko may mas mura pa sa kanila or may, may mas mura pang brand na aircon sa market. Pero isa to sa mga best aircon talaga na mura siya. Mabenta talaga siya sa market guys. Okay, especially nung hindi pa pandemic, talagang sobrang dami talaga kaming nabenta ng ganitong brand ng aircon. So guys, isa ako sa mga nagbibenta ng aircon. So kung gusto nyong bumili ng ng wall mounted. Ayan, ng mga window type para sa inyong kwarto. Message nyo lang ako guys sa sa video na ito or pwede kayo mag-comment down below para matulungan ko kayo. Kasi um nagtatrabaho ako sa isang dealer aircon company na nagsusupply, nagsiservice, nag install ng aircon. Ayun, so para matulungan ko kayo para may discount, makamura kayo. PM nyo lang ako guys kung may mga kailangan kayong aircon na gusto nyong ah uh, bilhin, gusto nyo ba magpalinis ng dati yung mga aircon, gusto nyo magpakabit, magparelocate, ayun mga ganong services, nagbibenta din kami ng ibang parts ng aircon kung may kailangan kayo, PM nyo lang ako guys. So ayan, yan yung mga product nila guys. Well, anyway, punta muna tayo dito, guys, sa, ano, sa, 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 wait, wait, wait lang. So, yun, guys, punta tayo dito sa customer support nila. So, dito, guys, makikita natin. um, Sorry, sorry. So, dito, makikita natin yung pwede tayong mag-request dito ng service request form. Kung gusto natin magpalinis, ayan, lalagay lang natin yung contact natin, address, telephone number. Ayon, yung aircon type. Ayan, naglilingis din yun, guys. Sa so, iba't ibang panig ng mundo, chiring. Basta Luzon, Visayas, Mindanao yan, guys. Ayun. So, ayan. So, dito naman tayo sa... So, pwede tayong mag-ask about their product. Ayun. Mag-message lang tayo dyan. So, ayan. Basta dito sa customer support, makikita natin yung service request form. Kung gusto natin magpalinis, magpa-repair, magpa-maintenance. Ayan. Pwede din tayong mag-message dyan. Or pwede rin sa mga dealer. Kasi pag dito guys, sa uh, mismong manufacturer, i-refer ka rin kasi nila sa mga service center nila. So, ayun, uh, marami namang service center si Coppel sa iba't ibang uh, panig ng Metro Manila, ng Luzon, ng Visayas <laughs> at Mindanao. Ayun. So, dito sa online warranty registration, okay, pwede rin tayong mag-register dyan. Kung window type yun, pwede na nating i-register or i-keep natin ang warranty card pag nakabili tayo ng aircon and then yung resibo natin para pag may problema yung binili nating aircon ayun, um, mabilis nating mapaservisan at saka wala nang babayaran pag warranty pa siya so dito naman sa ano pwede tayo namang free naman din magtanong doon at may magre-reply din dyan sa inyo guys Okay, dito naman makikita natin yung mga authorized installer and service center dyan. Kung gusto niyo i-visit, pindutin nyo lang yan. And then, dito yung mga authorized retailers. And then, yung mga aircon. <laughs> aircon calculator. So, ayan. Diyan makikita lahat. Okay. So, ayan yung customer supports, guys. So, dito naman, kung gusto nating kumontak sa kanila kung may gusto tayong tanong. Ayan, so dito, nandito na rin yung landline nila kung gusto nyong, kung may iba pa kayong katanungan guys, pwede rin naman sa akin, baka masasagot ko yung mga tanong nyo, charing. Okay guys, so, basta si Coppel, meron din siyang um, branches sa iba't ibang place. So, free delivery naman siya guys, pag malapit lang, pag Metro Manila lang. So, yun guys. Basta mag-message lang kayo, guys. Dito, or pwede rin sa akin, mag-message kayo dyan sa baba. Kung gusto nyong mag-inquire ng aircon, pwede ko rin kayong masasagot about sa mga technical specs. Kung may mga alam din akong konti sa mga technical specs. Pero hindi naman lahat. Um, okay, so yun. Sin so, guys, yun yung product ng Coppel brand aircon. So guys, sana nag-enjoy kayo sa panunood dito. Okay, pakita lang natin lahat yung product nila kanina. Bago tayo mag-end ng... O, oh, dito sa About Us pala. <laughs> about Us muna. Hindi pa pala tayo nakapunta dito. So, ayan. Nandiyan na rin naman yung mga company history nila. Mga awards nila, ganun. So, mostly talaga ang pinaka-importante dito na tinitingnan is yung mga product so, ayan ayan, so kung gusto nyong bumili guys, ng uh, ceiling mounted, wall mounted, window type aircon para sa inyong rooms, message nyo lang ako guys, kasi matulungan kita para mas makamura ka, ayan so, ayan guys, so yun ayan. ayan yung mga products nila, okay, pakita lang natin Okay, scroll, scroll down. Scroll, scroll, scroll down. <laughs> Wala nang masabi, no? Okay, so lahat nandyan na, guys. So, pag may mga katanungan pa kayo, guys, no? Wala naman na siguro. Mostly about technical na lang. Ayan, sa mga product ni Copel, kung mapapanood nyo tong video na to, dyan yun na makikita lahat kung saan kayo pupuntang website para mabilis nyo makita lahat ng products nila. Kung may mga katanungan kayo, kung saan kayo makabili, saan kayo makakapagpa-service, ayun, saan kayo mas makamura. Ayun, kung didiretso naman kayo dyan guys, madalas um, forward din nila kayo sa mga dealer eh. Kasi SRP din sila or minsan nagbibigay sila ng discount pag didiretso ka doon. Pero mas maliit lang compare sa mga dealer. So, mas malaki pa rin yung discount na makukuha nyo pag sa mga dealer kayo bibili. So, yan. So, yan guys, yung product ng Coppel brand aircon. So, sana guys, nag-enjoy kayo sa panunood ng aking tutorial for today. At sana nga, makabili kayo. Ayan, no, inquire now. Tiring. So, open kami guys sa Monday to Saturday sa pinagtrabahuan kong dealer company. So, pwede rin kayo mag-PM sa akin. Message nila ako. Ayun, marireplyan ko naman kayo guys. So, sana makabili din kayo ng aircon sa akin. Tiyari. Okay guys, so hanggang dito na lamang ang aking tutorial guys. Next tayo guys, mag tutorial din ah, blah, blah Okay, next mag gagawa din ako ng tutorial para sa ibang brand. Dugtong ko na lang siguro dito guys para iisa na lang yung video natin. Para mas mahaba. Charing. Okay. So guys, tapos na tayo sa Coppel brand aircon. So ngayon kung gusto niyo namang makita yung ibang brand like yung carrier brand. So, dito naman tayo pumunta sa website nila, guys. Ayan. So, visit lang natin yung www.carrier.com.ph Ayan yung carrier brand, Aircon ayun so napunta naman tayo ngayon sa website nila guys so ayan yung split wall mounted nila ayun so ayan yung mga product nila guys so dito scroll down lang natin dito makikita natin yung window type nila ayan yung itsura ng window type nila i-review lang natin yung iba Okay, ito naman guys yung split wall mounted nila which is that is the X power gold inverter. Okay, yun yung itsura niya. Ayan. Let's. Okay, dito. Punta muna tayo dito guys. May portable aircon sila eh. So, punta tayo muna sa portable aircon na product nila. So, tingnan natin kung ano yung itsura niya. Yan yung portable aircon. Okay, itong portable aircon guys, kung kung nakikita nyo sa mga previous vlog ko, uh, in ko doon kung ano yung portable aircon. Ayan, it's like window type din, pero naka, ano siya, naka standing type. So, yun yung itsura nya guys. Ayan, available siya sa 1 and 1.5 HP. At meron siyang SRP na 20,500. Okay. So, rough estimate lang ata. Ayan. O baka yan na talaga yung pinaka SRP niya. Okay. Nandiyan na rin yung features niya. Ayun. So, makikita niyo naman dyan, guys. Okay. Now, let's go to the other product ng carrier. Maraming din silang air purifier. Okay. So, medyo mabagal ng ating internet. Okay, air purifier dito sa baba, guys. So, ito na air purifier nila. Ayun. So, ayan yung SRP niya. Okay. Itong air purifier, parang, ano siya eh, um, nililinis niya yung hangin sa paligid. So, parang kinakatch niya. Or, hinihigop niya yung mga alikabok, yung mga dumi, para luminis ang palibot. <laughs> okay. Para malinis ang hangin sa paligid. Okay. Dito naman tayo punta sa window type aircon ni carrier. Okay. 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 Dito tayo sa baba. Yan yung window type niya guys. Okay. Maganda yung tsura ng window type ng ano, ng carrier. That is the carrier aura. So, inverter siya. Alam ko, available to sa 1 HP hanggang 2 HP na. Okay. Ang aura is non-inverter. Ito yung top discharge. Sa taas yung buga niya. Ayan. Sa taas yung buga. Okay. Ito naman, ito naman side side discharge. Kasi sa gilid siya. So, yun yung itsura niya. Okay. Dito, no more. I think mga specs na yan. Kung gusto nyo makita. Okay. Yan. Yan yung itsura ng window type nila. Maganda din siya. Meron din siyang 0.6 guys or 0.5. Yan. Affordable. Ito ata yung 0.5 eh. Parang halos same sa itsura ni Copil. Yan, available siya sa 0.5, 0.75. For about, ganyan lang ang SRP niya. But I don't know kung nagbago na sila ngayon ng pricing or not sure kung latest yan. Pero mas maiging mag-inquire muna kayo sa mga dealer or sa mga appliance center para sa bagong prices nila. Kasi baka hindi pa updated tong price nila dito. Okay, next, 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 next. Let's go to high wall air conditioner. Okay, dito naman sa mga split type wall mounted nila. Okay, ito yung itsura niya. That is the alpha inverter. Okay, yan yung itsura ng alpha inverter. Ayan, maganda magandarin. Okay, available siya sa 1 and 1.5 horsepower for about 33,000 patas, but I think it's. Th just a rough estimate. Not sure if that is the SRP. Hindi siya nakalagay. Pero, mas maiging mag-inquire na lang kayo guys sa mga client center or dealer. So, yan. Ito naman yung XPower gold guys. Ayan. Maganda rin yung insula ng carrier, di ba? So, available siya sa 1, 1.5 horsepower, 2 horsepower, and 2.5 HP. So, depende yun kung gano'ng kalaki yung room na palalamigin nyo, guys. So, yan. Rough estimate lang yung ma-prices nila kasi parang isa lang. Okay, ito naman yung crystal inverter. Yan yung itsura ng crystal inverter niya. Okay, available din siya sa so, 1 hanggang 2.5 horsepower. And then the next one is this, the Optima. Pero alam ko face out na to guys. Ito kasi is the non-inverter. If face out na kasi nila yung mga non-inverter model nila. Ang ititira na lang nila is the inverter model. Not sure lang kung yung ibang capacity may available pa. Okay. Ayan. So, that's it. That's the wall mounted of carrier. Ayan. So, yan, guys. Pag sa mga dealer din kayo bibili, may discount din yan, guys. Supply center, meron din namang discount but not as as mataas <laughs> not as much as the dealer's discount so, okay okay next we have the floor standing type ito na yung mga pang commercial products nila so ito naman yung floor standing nila some available siya sa slim pack pero i think slim pack is not available na talaga Okay, dati ito may maganitong design siya. Meron din siyang mga multi kasi dati. Not sure ngayon kung meron pa. It is the Clarwin Duo pala. So, ito. Not sure kung meron pa to guys. Pero parang hindi na yung offer ito eh. Okay, ito. Available pa ata to sa mga appliance center. Yan, magaganda din siya guys. Yan yung floor standing type ng carrier. Ayun. So, pero meron siyang mga bagong model ngayon na non-inverter and then inverter model eh. So, inquire nyo na lang guys. Baka hindi pa nila nalagay sa website nila. Pero baka nandito sa floor mounted. Try natin. Ayun. Ito. Ito yung itsura ng floor mounted talaga nila. So, ayun. Available yan guys sa inverter and non-inverter model. Okay, yan. Harvest lang yung mga SRP nila dyan. Okay. And guys, so yun yung floor standing type ng carrier aircon. So now, let's proceed to the product comparison. Tingnan natin kung ano to, guys. Nakung, mahina na yung internet ni Inday Aisin. What is this? Ah, okay. Nandito ata yung mga brochures niya. Kung saan pwede niyong i-download. Okay. Wait lang natin guys, pasensya na sa pagkaat, medyo mahina na ang ating internet connection sa mga oras na ito. <laughs> Ibabalitain. Eh. Okay. Okay, so nandito pala yung specs niya. Yung with ng window type 'yon. Okay, yun yung mga product ni Carrier. Kung gusto niyong makita at malaman, dito lamang kayo pupunta sa kanilang website. I-visit nyo lamang yan. www.carrier.com.ph Okay, dyan makikita nyo yung window type, yung split type, yung floor mounted aircon na pinakita ko kanina. Ayun, medyo mahina na kasi so hindi na natin mapindot. <laughs> Okay, dito sa gilid guys, makikita natin dito may book book a service. So, pag gusto naman natin magpa-service, yun, pindutin lang natin yan for bookings for uh, getting the schedule of uh, kung gusto nyo magpalinis, magpa-checkup, magpa-repair. Ayan, dyan lang kayo pumunta. So, ayan, magpapabook yan. Ayan, kung gusto nyo magpa-cleaning, pindutin nyo lang magpa-cleaning, repair. Kung magpa-install kayo, magpa-site visit kayo. Ayan, ayan, ayan. Oh, okay, okay, okay. And then, kung gusto nyo naman magpa-register. Ay, exit na natin. Yeah, exit. Okay, so kung gusto naman magpa-register ng product or ng warranty, dyan kayo pumunta. Pindutin nyo lang yan. Ayan, pa-register nyo lang yung nabili nyo aircon na window type. Pag mga split type guys, kasi kailangan accredited installer ng carrier to avoid nullification of warranty at ang magi install na yun ay yung magpapasok ng warranty sa carrier pag accredited sila. Kailangan accredited yung company guys. So, ayun. So, gagawin ko na lang ng next vlog yan guys kung ano yung mga uh, dapat tandaan at gawin bago bumili ng aircon. Sa next vlog ko na lang yun, guys. Okay, dito naman, pinutin natin yung installation menu. Ayun, so dyan na rin pala mapunta. So, dito sa mga contacts, dito naman kung gusto natin malaman kung ano yung mga contact number nila. Ayun, so, yan, nandiyan na rin naman lahat, guys. Actually, ang carrier, meron din siyang mga service center sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Not sure if meron din siya sa Mindan Mindanao or Luzon or Visayas. Ay, Luzon pala, Metro Manila, sorry. Ah, basta, sa buong Luzon, charing. Meron siya sa iba't ibang panig ng Luzon. Charing. Okay, yan. Basta guys, yan yung product ng carrier. Okay, so, yun. So guys, dana na tayo sa brochure ng Coppel and Carrier kung saan website siya makikita. Ngayon, punta naman tayo sa ibang brand like Panasonic. So, ito naman yung website ni Panasonic guys. www.panasonic.com Okay, search. Ayun, so napunta na tayo ngayon sa website ni Panasonic. Actually guys, si Panasonic, if you scroll down below, um, marami siyang products like mga washing machine. Pero, syempre sa aircon tayo guys, kaya punta tayo dun sa aircon category nila. Okay, scroll down lang tayo. Hanapin natin yung mga category na meron sila about aircon. About their products. Dito ata sa products. So, dito tayo sa air conditioners. Kasi meron si siya home, home, appliances, home entertainment, small kitchens, beauty, and etc. Pero dito tayo sa si aircon. Kasi aircon ang ating tutorial today. <laughs> okay, so pindot-pindot lang. Okay, pag pinindot na natin yung air conditioner dito sa baba, makikita natin. Ayun. So, ayan. Sa so, residential, meron siyang split wall Split type. So, wall-mounted yan. Inverter, non-inverter. Meron din siyang window type. Non and inverter. And then, yung floor standing niya. And multi-split aircon. So, type. Punta muna tayo sa inverter split nila, guys. Para makita natin ang itsura ng kanilang product. Ayun. So, ayan. Yan yung itsura ng mga split wall nila. So, available yan sa premium inverter, deluxe inverter, and then the standard model. Meron din silang elite model. Okay, so dito available siya sa 1 HP hanggang 2.5 HP yan guys. Okay, pakita lang natin yung mga product nila below. Yun yung mga itsura. Sin guys, premium inverter and deluxe inverter. Then, ito naman yung standard inverter. And then, yung elite inverter. Itong elite inverter, guys, napapansin nyo. Iba yung ano nya. Iba yung louver nya na sa taas. Hindi siya sa baba. So, medyo may kamahalan din tong ganitong klaseng aircon, guys. So, yan, oh. Yan, magbubuka sa taas instead of sa ilalim. So, available sya sa one, 1.5 and 2 horsepower. Ayun. So, yan yung product nila. Pwede nyo namang basahin. Pwede nyo ring i-print to eh. Da-download nyo lang. So, ayan. Maganda rin tong Panasonic guys. Kasi meron siyang features na nagka-catch ng mga virus sa paligid, sa hangin. Yan, hinihigop niya yon papuntang filter para paglabas ng hangin, pagbalik ng hangin, malamig at malinis. Ayun. So, may ganong features siya. Ayan yung mga nakakatch niya. So, di ba? Yung amoy, yung odor, bacteria, viruses, molds, allergens, pollen. Yun, yung mga hazardous substances. Ayan. Mga skin and hair. O, nahihigop niya din. Kaya yun, madalas, uh, minsan pag sa mga salon, may mga buhok-buhok yung yung ano, kailangan ipamaintain talaga or mapalinisan ng maigi lagi yung filter kasi para maiwasan yung pagkasira ng unit. O oh, ayan, 'di ba, meron siyang ganyan, oh, confirmed to inhibit 91.4% of novel coronavirus in 8 hours. Oh my god. Oh my god. Oh my god talaga. Okay, so meron siyang protection against coronavirus. O, oh, diba, charing itong aircon nila. Ayun, safe pa siya sa environment kasi mas napoprotektahan ang family natin against coronavirus kasi meron siyang uh, features na magka-catch ng mga viruses dyan sa paligid natin. Ayun, para mas malinisan. Okay, so parang meron siyang panlinis. Ayan, oh. ba diba? may function siya na nagka-catch ng mga virus dyan. Tapos, inihigop niya papuntang filter. Ayun, para maipalabas niya, di ba diba? Taray ng Panasonic, oh. Meron siyang ganung features. Ayan, maganda pala itong Panasonic. Medyo may kamahalan lang siya, guys. May nano EG particles kasi siya. Okay, dust removal. Meron siyang ganun. So, ganito yung itsura ng ilit, guys. So, sa taas ang, ano niya, ang louver. So, ayan, parang pag yung hangin. Pag pinalamig yung room. No, from, bumabangga siya sa kesame, eh, tapos pababa. Hindi siya direct sa tao like this. Ah, meron din siya palang ganyang features na pa ganun, pa downward, and then pa upward. Yan yung skywing function. Okay, guys. So, ayan. Pwede nyo namang basahin yung mga features niya. Kung mahilig kayong magbasa dahil ang dami. <laughs> okay, eco-friendly din siya. Ginagamitin siya ng R32 refrigerant. So, ayun, ayun, ayun. Naka-blue fins condenser din siya, guys. So, kahit nasa gilid siya ng um, dagat, pwedeng-pwede siyang ikabit kasi hindi siya mabilis kalawangin. Dahil naka-blue fins condenser siya. So ayan, scroll down lang natin para makita natin ang ibang features niya. Ayun, so that's the end. Okay, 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 okay. So wait lang. So punta tayo sa ibang product nila, guys. Punta tayo dun sa home. Let's go to home. Okay, basta itong Panasonic guys, meron din siyang window type aircon. Asa na ba yun? <laughs> Nawala na. Let's go back to the website. www.panasonic.com.ph Ayan, let's go back to air conditioner. Boring na ata talaga tong video ko, guys. Pero hayaan nyo na, guys. Kailangan ko na mahabang video. Sorry. <laughs> okay. Not sure kung yung iba ay willing pang manood until the end of this video. But I need one hour video to make it possible. Sorry. I need one hour video So I need to do this Where is it? Ay ano ba yan? Aso na ba yung product nila? Asan ka na ba kasi? Magpahanap ka na uy

So, and guys, hindi ko na mahanap yung ibang ano niya. Asa na ba yun? Kasi, ayun, basta yung Panasonic, guys, meron din siya mga window type aircon. Ito yung opisina niya. Meron siya mga window type aircon na available din aside from that product. Okay. So, yun, meron din sya mga floor standing, ceiling concealed, ceiling mounted, ceiling cassette. Ay, ito pala. <laughs> ano ba yan? <laughs> Ang tagal ah. <laughs> Ay, sa ano ba? Sorry guys, sorry. tagal nating mahanap kasi hindi ko kabisari yung website nila. Okay, ito yung ito yung window type na inverter nila. Ito yung itsura. Okay, available siya sa so 1 and 1.5 horsepower lang guys. Dalawang capacity lang yan. So, yun, may mga basic model din naman to guys. So, let's go back. Oh, ayan. Hirapan na naman ang maghanap dito. Hmm. Dito at yan. Oh my goodness. Air conditioner. Okay. So, meron din siyang VRF system, multi-split, package aircon. Yan yung mga light commercial niya. Ito yung non-inverter na window type niya. Pakita lang natin yung itsura. So, ayan. Yan yung itsura niya, guys. Ayun. Available siya sa 0.5 hanggang 2.5 horsepower. Ayan. May manual, may remote, may timer. Ayan. Depende sa gusto niyo, guys. So, ayan. Pag sa dealer din kayo bibili, guys, mura lang din naman yan. At may discount din naman kayong makukuha. So, ayan. Basta always sa dealer, kayo bumili. Kasi pag sa mga appliance center, medyo mahal din sila. Well, depende sa inyo, guys. Kung marami kayong pero gusto nyo made in sa mall. <laughs> made in sa mall, din. Pare-pareho lang naman kasi, guys, ng kinukuhanan yan. Dealer man o sa mga appliance center o sa mga mall, isa lang yung pinaka-supplier nila. So, mas maganda guys, mas nire-recommend ko sa inyo na sa ano na kayo bumili sa mga dealer kasi mas malaki makukuha yung discount dun, promise. Kung gusto nyo ma makatipid, ba diba? Pero kung marami naman kayong pera at ayaw nyo na maghanap ng mga dealer-dealer dyan, pwede na rin kayo sa mall kung afford nyo naman at marami kayong money. So, ito naman yung mga floor standing nila, guys. Floor standing ay inverter model lamang sila. So, ito yung itsura niya. Ayun. So, available siya sa 3 horsepower, 4.5 horsepower, 5 and 6 horsepower. Ayan. So, ganyan yung itsura niyo guys. Diba? Easy maintenance daw siya. Madali siyang Madaling linisin. Ayan yung outdoor niya. Single blower. Ayan, may kasama naman siyang remote, guys. You can set the, the cool through remote. <coughs> Ayan, medyo... <coughs> sorry. <coughs> medyo naubos ng ating boses. Sa ating pag-tutorial. Let's go back. Let's go back na guys kasi ubos na ang aking boses. Wala na tayong boses. Ano ba naman? <clears throat> medyo nahihirapan ako magsalita guys kasi medyo kanina pa ako nag, nag, nag <laughs> Okay, meron din silang multi-split aircon guys. Ayan. Ayan, lubat na tayo. <laughs> Inabutan na ng pagkalubat ng phone. Ayan, tatapusin ko lang itong pag-tutorial ko. Okay, okay, okay. So, ayan, pwede natin i-combine. 2 is to 1, 3 is to 1. Na indoor with 1 outdoor. Ayan, ayan. So, ganyan yung mga multi-split. So, kagaya lang din yan kanina ng couple, guys, na mga multi-split. Ayan din yung mga features niya. Ayan, kung gusto nyo makita to guys, at malaman yung mga features niya, pwede naman yung i-visit yung website nila. Ayan. So, meron din siyang ibang product dito kung gusto niyo bumili. Pero hindi na kami nagbibenta noon. May mga ref sila, TV, ganon. Pero, aircon lang tayo, guys. Kasi sa aircon to, guys. Eh. Okay. So, guys, that's it for today. Mas medyo lubat na ang ating phone. So, guys, yun lang muna yung ipapakita ko sa video na ito yung Coppel brand aircon carrier and Panasonic kung saan nyo pwedeng makita ang website or kung anong website ang pwede yung i-visit ayun napakita ko na dun guys kung ah, nagbabala kayong bumili ng aircon pwede yung i-visit yung mga product nila dun guys para makapag-decide kayo kung ano talaga yung gusto nyong brand. So, ayun, lahat naman ng yun, guys, magaganda. Pero may mga ibang brand pa tayong magaganda, like LG um, Daikin at meron pang iba't ibang brands sa market na magaganda rin naman. So, depende na lang yun sa inyo guys kung ano yung mas preferred nyo, ano yung gusto nyong bilhin at ipa-install sa inyong tahanan or sa inyong workplace. So, ayan guys. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video na ito. Medyo mahaba-haba din to. So, sana nga mapanood nyo until the end. <laughs> ano, pero yun lang. <laughs> Wala na masabi si ate. So yun guys, pero bago ang lahat guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, punta lamang kayo sa YouTube at isearch nyo guys yung AMP Aircon Vlog. So yung Aircon Vlog, one word yan guys. Okay, no space, basta one word. Ayan, search nyo lang yan guys. That is my channel. So, medyo konti pa yung video natin dyan. Dalawa pa lang. Kasi, nag-uumpisa pa lang tayo. So, ayan guys. So, sana makapag-subscribe kayo sa aking channel. That's EMP Aircon Vlog. Okay. So, ayan. So, mostly talaga guys, it's all about aircon. So, ayan. In this channel, I'll be sharing mostly about air conditioning information. Different types of aircon. How to maintain the unit. Some guidelines and tips. Differences of every type of aircon, ilalagay ko dito. At saka marami, maraming marami pang iba. So, siguro maglalagay din ako ng mga prices ng aircon dito. Para mas may idea kayo. Pero ilalagay ko dun SRP, syempre. Okay, magpipim na lang kayo sa akin kung gusto nyo yung makadiscount. Ayun. So, ayan, guys. So, madali lang naman siya, guys. So, syempre... Pag wala na akong ma-vlog about aircon, <laughs> pwede rin tayong mag-vlog ng mga personal vlog about my personal life. Kung gusto nyo lang malaman, sharing. Okay. So, dito guys, papakita natin dito. Meron na tayo dyan na mukha ng iba't ibang aircon. So, hindi ko na ipiplay. Baka ma, -ma tayo. So, basta yan guys. Um, pwede nyong i-search yan. So yan guys, hanggang dito na lang mga aking tutorial for today. So sana nagkaroon kayo ng idea kung saan makikita ang lahat ng yun. At sana nag-enjoy kayo sa panunood sa video ko for today. And um, magkita-kita tayo ulit sa susunod ko pang video. Thank you for watching guys. I hope you guys enjoy. And don't forget also to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much guys. Thank you for watching, bye!